Ako si Flerida, ang babaeng itinakda ng tadhana na mamili sa pagitan ng pag-ibig at tungkulin ng dangal at kalayaan. Noon, ako'y isang dalagang lumaki sa bayan ng mga Persyano, ang mundong puno ng batas at karangyaan, ngunit kulang sa kalayaan. Isinilang akong may dangal, ngunit hindi ako malaya. Pinaligiran ng mga utos, hindi ng pag-unawa. Sapagkat sa kaharian naming pinaghaharian ng takot at kapritsyo, ang puso ng babae ay hindi niya kailanman pag-aari. Ngunit kahit nakakadena ang aking kapalaran, ang aking puso'y malaya. Sapagkat doon nananahan si Aladin, ang mandirigmang nagpatibok ng aking kaluluwa. Ngunit sinubok kami ng tadhana. Kami ni Aladin ay napilitang maghiwalay. Pinili kong magpakasal sa lalaking hindi ko minahal, sa ama ni Aladin, kapalit ng kalayaan ng aking tunay na mahal. Sa bawat pintig ng kampana sa palasyo, naririnig ko ang paalala ng kasal na ipipilit sa akin. Isang sumpa, hindi isang basbas. Ang lalaking iyon, hari ng sariling kayabangan, ay hindi ko minahal kailanman. Sapagkat ang puso kong ito ay matagal nang nakatali kay Aladin lamang. Si Aladin, ang prinsipe ng aking panaginip, ang mandirigmang marangal na nagtanggol sa bayan, ngunit pinagtaksila ng sariling ama. Sa kanyang mga mata ko, unang nakita ang tunay na kabutihan. Sa kanyang tinig ko unang nadama ang kapayapaan. Ngunit pinaghiwalay kami ng mundo, ng kapangyarihan, ng kasakiman ng tao. At nang dumating ang araw ng aking sapilitang kasal, ako'y tumakas. Hindi ko na hinintay ang huling tugtog ng kampana. Sa ilalim ng takip ng gabi, tinakasan ko ang palasyo at tinahak ang kagubatan, ang daang walang kasiguruhan. Bawat hakbang ko'y hinahabol ng takot, ngunit tinutulak ng pag-ibig. Kung mabubuhay man ako, sabi ko sa hangin, mabubuhay akong malaya. At kung mamamatay, mamamatay akong tapat sa kanya. Ilang araw akong nagpagalagala. Ang gabi ay malamig, ang lupa ay matigas, ang tiyan ay walang laman, ngunit ang puso ko nag-aalab pa rin. Hanggang isang araw, isang sigaw ang bumalot sa kagubatan, isang tinig ng babaeng humihingi ng tulong. Agad akong tumakbo. Nakita ko ang isang halimaw na nagtangka sa kanya. Tinudla ko siya ng palaso at sa isang iglap, siya'y natumba. At ang babaeng nailigtas ko ay si Laura, ang iniibig ni Florante. Sa kanyang luha, nakita ko ang sarili kong sugat. At sa aming pagkakayakap, tila ba dalawang kaluluwang nilimot ng mundo ang muling nagkita. Ngunit hindi doon nagwakas ang aking kwento. Sa gitna ng gubat na yon, narinig ko ang isang tinig. Mahina, basag, ngunit pamilyar. Flerida. Napalingon ako. Hindi ko alam kung panaginip ba o awan ng langit, ngunit ang tinig na yon ay sa kanya. Si Aladin, ang aking Aladin. Payat, sugatan, ngunit buhay. Lumapit ako, nanginginig. Ang mga kamay ko'y ayaw kumilos. Nang magtagpo ang aming mga mata, naglaho ang gubat, ang dilim, ang takot. Ang natira na lamang ay ang pag-ibig. Akala ko'y wala ka na, wika niya, halos pabulungong. At ako'y nabuhay para hanapin ka, tugon ko. At doon, bumuhos ang mga luha na matagal kong pinigilan. Wala nang hari, walang ama, walang batas. Tanging kami at ang awa ng Diyos.
Sa piling ni Aladdin, natagpuan kong muli ang kapayapaan. Hindi karangyaan, hindi palasyo, kundi ang katahimikan ng dalawang pusong pinagtagpo ng dasal. At sa pagkakilala namin kina Florante at Laura, napagtanto naming apat na ang aming mga sugat ay iisa lamang. Mga sugat ng lipunan, ng panlilinlang, ng kapangyarihan. Ngunit sa halip na puot, pinili namin ang kapatawaran. Sa halip na digmaan, pag-ibig. Sa halip na sumpa, pananalig. Ngayon, ako si Flerida, ang babaeng minsang tinawag na Suwail. Ngunit sa katotohanan ay lumaban upang magmahal. Ako ang babaeng tumakas, hindi para sa sarili, kundi upang hanapin ang katuparan ng pag-ibig na hindi kayang ikulong ng palasyo. At kung muling babalik ang dilim sa daigdig, tandaan ninyo, may Flerida sa bawat babaeng lumalaban, sa bawat pusong tapat kahit sugatan, sa bawat kaluluwang naniniwala na ang tunay na pag-ibig ay kayang lampasan maging ang kamatayan.